Andito po tayo sa Bulawan West Elementary School ng Season Pangasinan. Good morning po sa lahat ng nanonood po. Andito po kami ngayon ng C1RL po. Namimigay po tayo ng school supply and then yung relief good po natin. Ang tutulungan po natin ngayon ay 200 families po, no? 200 families. Maraming salamat po sa PNP at sa barangay and then sa lahat ng umaten ng mga riders po natin dito. Maraming salamat po. Hindi ko nababanggitin yung mga riders po na nandito and then yung mga volunteer po natin na doktor and then yung nagugupit and then sa mga lahat ng nabigay ng sponsor po namin ng gatas, yung sponsor ng Budol Fight namin mamaya. So maraming salamat po and then God bless po and then ride safely. Good morning po sa ating lahat. Ako po si Florence E. Magallanes dito po sa Paralan ng Bulawan West, Season Pangasinan. Kami po ay nagpapasalamat dito po sa ginawang charity na pinagkaloob ng R1 Riders R1 Luzon. Dahil ito pong ginawa nila ay sobrang nakatulong po sa mga tao o sa mga residente dito po sa barangay na ito at ganun din po sa mga mag-aaral ng Bulawan West dahil nabigyan po sila ng iba't ibang mga programa tulad ng feeding program, mga pagbibigay ng school supplies, dental program, libre pong hair cutting at saka mayroon din pa pong warts removal. Maraming salamat po sa programang pinagkaloob ninyo. Thank you po. Ako po si Noli Kiranti, punong barangay ng Bulawan West, Season Pangasinan. Nagpapasalamat ako sa Charity Riders for One Luzon dahil isa sa ating barangay, Bulawan West, ang napili nila. At gaya po ng sabi ko kanina, napakasaya ang mga taga Bulawan West. Tignan po naman natin ang mga tao. Saka magpasalamat din po ako sa mga doctors, dentist, sa mga pulis na nandito, lalong-lalo na po sa mga organizers na ito, Charity Riders for One Luzon. Maraming salamat sa inyo, napakasaya, napakaganda at sana po taon-taon mangyayari po sa ating barangay. Yun lang po, maraming salamat po. Good afternoon po, nandito po tayo ngayon sa Charity Works po. Kami po ang Jess Whitening Spa. Kasama po natin ang may-ari, si Miss Jedaline Redoble po. At ako po si Marjun Bautista po, kasama niya po sa spa na ito. Marami po kaming ginagawa, katulad po ng ombre shading, micro shading, saka microblading po. More on pampaganda sa katawan, sa skin. Lahat po ng skincare, kaya po natin. Lahat po ng mga services. Marami po tayong iba't ibang klase. Lalo na po ngayon, nandito po tayo sa charity. Meron po tayong warts removal. Marami po tayong nakapila doon ng mga kasamahan po natin dito sa charity. At wini-welcome namin po kayo na bumisita sa aming mga branches. Meron po kami sa Manawas, Rosario, La Union, at saka sa main branch po namin sa Pusurubio po. Marami po kami klaseng services kaya try na po kayo, magpaganda. Yes, whitening pa po. Okay po, ako po si Madam Marlene Baga, membro po ako ng INMAX Philippines. Okay, nandito po kami ngayon sa outreach program or itong charity rides para tumulong po sa mga bata, sa mga nangangailangan. At yun po ang pangunahin naming agenda sa club namin or sa grupo ng INMAX Philippines. Masaya po kami sa pagbibigay ng kahit konting tulong po sa mga nangangailangan. That's all.